Eh yung ganyan, ilan ang pumapatak niyan sa isang piraso? 1 kilo po ang isa. Ayan, 1 kilo po ang isang piraso. Malaking tilapia Batangas. 120 pa rin po yung per kilo. 120 pa rin. Alam mo Ayan. na. Alam mo na, 250 yung kada isang bilao, tumpok. At meron din po 100 pesos. Malalaking mga hipon, 250 isang bilao. Ate, magkano po yung mga presyo ng ating mga limasag? 100, 150 to 100. Ayun, 100, 150, 200 pesos. At yung mga alimango natin, ito, ang liliit na ngayon, no? Pero maganda yan, solid. Dito Patatabayan, di ba nung kumuha ko sa'yo? Tsaka dito ko lang yung kinuha, hindi sa Obando. At dito na lang sa atin. Wala. Bicol yan, dating ng Bicol. Ganda ng mga ano. Ulaan talaga yan. Grabe ano. Yung nakuha ko sa'yo ng tataba, grabe. Yung pinili natin. Solid talaga. So, yan po yung mga price update natin sa latag ni Boss Warly dito sa Malabon Fish Market. At yan po yung mga mabibili niyo po rito sa kanyang mga latag, ano? Ito pa pala yung mga pusit na bagsat, ang tawag po pala dito. Bagsat, no? Boss Warly, magkano yung tuna mo? 200 pesos per kilo. Sa mga sari-saring isda? Kano? 240 sa mga sari-saring isda po, no? Na yung mabibili sa pwesto ni Boss Warly. Boss Warly, salamat. Thank you, thank you. Tumpukan, ganda ng isda natin, no? Magkano tumpok niyang pogi? 50 ito isang daan. Ayun. 50 at 100 pesos na mga tumpukan. Ayan, 50 pesos, no? Shout out, good morning po, nanay. Ayan, mga tumpukan po natin, 50 pesos sa mga sapsap. At ito rin po tumpukan, no? Ito, 100 pesos tumpukan ng mga pusit natin dito, no? So, 100 pesos. Ayan po yung mga tumpukan 50, 100 pesos. Na yun yung mabibili ng mga tumpukan po ng isda. Fresh na fresh po, oh. Fresh na fresh na mga latagan po ng isda rito, no? Presyo naman ng latag ni Kabugwis, no? Meron tayong 150 at 160 na mga kada piraso ng mga bangus. Shout out, Rodi. Good morning. Nasakit yung balakang ko ngayon. Kaya pala hindi ka nakatayo ngayon, hindi ka nakakapit kayo sa poste. Bakit? Nasobrahan? Kaya pala nakaupo ka na sa banyera. Kaya, ako nga, ito nga, oh. Kaliwa, masakit. Kanan. Sige, pre, thank you. Salamat. At dito, tumpukan din po, 50 pesos at 100. Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga updated na ating ipopost sa ating YouTube channel o mag-update pa tayo sa kanilang mga latagan ng mga isda o anumang klase naman dagat na mabibili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so dito yung mga latagan, no? Update po muna natin dito yung mga presyohan ng mga saging natin. Ayan. Bossing, good morning. Magkano per kilo ng saging? 90? 80? So yan po yung update natin sa mga latag po ng saging ng ating Lodi dito sa Malabon Fish Market. Lodi, salamat. At dito naman tayo sa mga latagan ng mga tumpukan ng galunggong. Ito po yung mga galunggong natin. Boss, magkano presyo ng mga galunggong natin ngayon? 50 pesos tumpok? Alright, so 50 pesos guys, yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong na inyong mabibili. Mga pangmasang presyo, no? So, ito naman tayo kay Kuya Romy. Ang tilapia niya ay napakalaki pa rin. Ayan, no? Shout out po, magandang umaga Kuya Romy. Magandang umaga. Shout out sa mga followers ni Kuya Lando. Ayun, salamat po. At magkano po per kilo ngayon ng mga tilapiyang Batangas po natin? Puro oversize na yung mga tilapiyang Batangas. Puro yun po natin, Boss Lando. Yung maliliit. Oo.
Eh yung ganyan, ilan ang pumapatak niyan sa isang piraso? 1 kilo po ang isa. Ayan, 1 kilo po ang isang piraso. Malaking tilapia Batangas. 120 pa rin po yung per kilo. 120 pa rin. Alam mo Ayan. na. Alam mo na, tuloy-tuloy talaga ang mga presyo, no? Ng ating mga latag na mga tilapia Batangas. Kahit saan ako makakita ng mga tilapia Batangas, yung mga ganyang kalalaki, halos lahat, puro oversize. Yung iba naman, wala tayong gaano makita na maliliit, na pansaktuhan para sa mga kada piraso ng para may ulam ng isang isang tao, no? So ayan po, 120, ito po yung presyo ng kanya mga tilapia, malatag. Yan po ay 120 per kilo. At may bangus din po naligaw, isang piraso na lang. Kaya maraming pong salamat. Thank you po. Lagi po mag-iingat. Thank you. Happy watching. Ayan, thank you po. Salamat po. At lipat tayo dito sa mga bentahan naman ng mga latag ng alimasag. Dito kay ate. Tingnan natin kung ano yung mga latag niya dito. So mga ipon natin dito, ayan, 250 yung kada isang bilao, tumpok. At meron din po 100 pesos. Malalaking mga hipon, 250 isang bilao. Tapos mga latag po dyan ng mga seashell, no? At ito yung mga latag ni ate. Ate, magkano po yung mga presyo ng ating mga limasag? 100, 150 to 1. Ayun. 100, 150, 200 pesos. At yung mga alimango natin, ito, ang liliit na ngayon, no? Pero maganda yan, solid ang biko Patatabayan. Di ba nung kumuha ko sa'yo? Tsaka dito ko lang yung kinuha, hindi sa bando. At dito na lang sa atin. Wala. Bicol yan dating ng Bicol. Ganda ng mga ano. Ulaan talaga yan. Grabe ano. Yung nakuha ko sa'yo ng pataba, grabe. Yung pinili natin, Solid talaga yan. solid yung ano ng... Ay, maganda rin to. Bicol Magkano ngayon ang mga presyo? 300 400. 300, 400. Ito po yung 300, ito po yung 400. 200. Malalaki po yung mga limasag natin, 200 pesos kilo, no? Te, salamat po, te, ha. Thank you, thank you. Alright, yun na po yung mga update natin sa latag ni ate dito, no? So, mga tahong, tapos may mga tumpukan din po rito at 160 po sa mga paros. Yan po yung mga latagan po dito na ating ina-update na mga masasarap na pansaktuhan na ulamin sa hapagkainan, no? Alright, so dito tayo sa mga presyohan ng mga latag ni Kuya Buboy ng mga bangus, no? So meron po tayo 170 at 150 na kada piraso ng latag ni Kuya Buboy ng mga bangus na inyong mapipili sa Malabon Fish Market. Alright, so dito naman ay mga 50 pesos at 100 pesos tumpok ng mga galunggong. Ayan. So, konting adjust lang. So, ito yung mga presyohan ng latag ni Boss Warly, no? Mga isdang fresh. Ayan. Mga halo-halo na ng mga isda. May bakoko, bilaw-bilaw. Meron tayong fresh tuna. Meron tayong mga pusit, 220. Pusit lumot. O barakuda. 150 na labahita. So yan po yung mga price update natin sa latag ni Boss Warly dito sa Malabon Fish Market. At yan po yung mga mabibili nyo po rito sa kanyang mga latag, no? Ito pa pala yung mga pusit ng bagsat. Ang tawag po pala dito. Bagsat, no? Boss Warly, magkano yung tuna mo? 200 pesos per kilo. Sa mga sari-saring isda? 40. Kano? 240 sa mga sari-saring isda po, no? Na inyo mabibili sa pwesto ni Boss Warly. Boss Warly, salamat. Thank you, thank you. Oo. Alright, dito naman kay paring... So, tumpukan ng 50 pesos at mga tulingan. Latag ni paring Reynald sa Malabon Fish Market. Dito yung mga tumpukan, ganda ng isda natin, no?
Magkano tumpok niyang pogi? 50 ito, 100. Ayun. 50 at 100 pesos na mga tumpukan. Tapos 140, 150, 130 mga kada piraso ng bangus. May bangus ba eh? Fresh na tumpukan, no? Saan kuya? Ito? Sandaan lang yan kuya. Yun ang pwesto naman ni Parin Jonon. So, tumpukan po dito ay 100 pesos mga tulingan. Tapos ito yung mga tumpukan natin, no? Dami, ayan. Mga pangpangat na natin na pangkulam, no? Lagyan nyo lang po ng kalamansi, okay na. Mga 50 pesos galunggong. So, yan po yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isda na inyong mabibili. Ayan, 50 pesos, no? Shout out, good morning po nanay. Ayan, mga tumpukan po natin 50 pesos sa mga sapsap. At ito rin po tumpukan, no? Galunggong po natin dito ay 50 pesos. Umahataw na mga pangmasang presyo ng mga galunggong na latagan dito sa Malabon Fish Market. At meron din po siyang latag dito na 100 pesos tumpukan. Masama yun, ma'am. Wow, gusto yan daw. Good morning sa iyo, bossing. So, ang mga alumahan natin dito ay 160 ang per kilo. Press na press po ninyong mabibili. May halo rin po siyang isdang matambaka. At galunggong din po ay 160 sa mga per kilo. Boss, gusto na yun. At tulingan po natin ay 140 per kilo. Solido yung mga presyohan natin dito, no? At press na press po talaga ninyong mabibili sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Alright, dito 100 pesos tumpukan ng mga pusit natin dito, no? So 100 pesos ay makakapag adobo ka na ng mga pusit. Tawid naman tayo dito sa kabilang side, no? Yan po yung mga bisugong bato. So ito naman po yung mga bangus na latag, tilapiyang Batangas at mga balsa galunggong. Good morning sa iyo, Lodi. Magkano ngayon ang bangus natin? 180 kilo. 180 ang per kilo. So yan po yung presyo, 180. Sa mga balsa galunggong pala, 170. 170 per kilo ng mga balsa galunggong, no? So yan po yung mga presyo nating ina-update sa kanilang mga latagan. So ganito po ang sitwasyon ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, thank you ha. Salamat. Morning, Mars. So ito yung mga islang bato na ating mga binibidyo dito sa kanilang latagan, no? Yun yung mga masasarap na mga pangulam at mga papakol. Ito naman latag ni Kuya Warren, mga local salmon, binduan, barakuda, kagiti. Kuya Warren, magkano ngayon yung mga local salmon? 200 na per kilo.
Ito, mga 200 pesos na. Ayan ang mga presyo, no? Nung latag ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat! So, tuloy-tuloy pa yung ating update sa kanilang mga latagan. Tayo ay gagapang dito, no? Sa ating paglalakbay sa Malabon Fish Market para sa mga ina-update natin. So, magaganda mga presyuhan at ang mga tumpukan ay talagang nandirito pa rin at hindi nawawala sa kanilang mga bentahan ng mga isda dito po sa bayan po ng Malabon. Yan naman po yung 90 pesos na mga isdang sagisi. Isang piraso. Ang mga itlog natin ay 7 piraso. Ang tumpok sa halagang 50 pesos. Paramihan doon mo. So shout out po sa inyo. Magandang umaga po. Good morning. Ganyan ba? Nagdadagdalag. Nagkwekwentuhan po sila. Na-istorbo natin sila. Okay lang. Marites. Tapos may nasan mo. Bangos. Ayan mga paninday Nanay Noemi, no? Mga binduan pa rin at mga labahita. Nanay Noemi, magkano po yung labahita natin? 160 lang kayo. 160 po sa per kilo ng labahita. Binduan po, 200. 200. Local salmon, 180. 180. 200. 200. So, yun po yung mga price update ng datagpo ni Nanay Noemi sa Malabon Fish Market, no? So, salamat po. Thank you po. Sige po. 50. Tuloy nyo na po yung kwentuhan nyo. Salamat po. Alright, so tawid tayo dito sa kabilang side naman at update pa natin yung mga presyohan ng kanilang mga iba pang latag, no? Na ating may update. So, tawid tayo. So, nandito tayo sa mga bentahan naman ng mga masasarap na tumpukan. Ayan po yung mga tumpukan 50, 100 pesos. Na yun yung mabibili ng mga tumpukan po ng isda. Fresh na fresh po. Fresh na fresh na mga latagan po ng isda rito, no? Ayan ang mga tumpukan 50 at 100 pesos na inyo pong mabibili. So ganito rin po rito. Mga 50 pesos at 100 pesos tumpukan. Alumahan at galunggong. Ito po yung isdang katsareta, malaki oh. 180 per kilo. Isdang katsareta. Ayan. Katsareta na malalaki. Tumpukan pa rin po dito, no? Yan yung mga tumpukan na inyo mabibili. Sobrang dagsa at napakarami. Nalatagan po rito ng mga tumpukan ng alumahan at galunggong. At ganito rin po rito, 50 pesos. Yan po yung mga pangmasa, no? Na mga galunggong natin. May 50 ka lang ay okay sa alright na. At 100 pesos din po na mga latagan ng tumpukan. So dito naman tayo sa latag ni Lodi, no? Mga hipon. Kaya kanya ka pa hinintay yung mga ito na. Mamaya, malapitan po natin yan. Ayan yung mga hipon natin. So halo po to, galunggong, alumahan, at matambaka. So mga tulingan po natin, ayan. Magkano per kilo? 120, 150. Eh dito ganun din. Ayun po yung mga presyo, no? Sa mga natagan po dito ng isda na inyo po mabibili. 120. Alright, dito naman po ay 120 rin ang mga presyohan. Iyan po yung mga per kilo ng mga latag po dito ng galunggong. Presyo naman ng latag ni Kabugwis, no? Meron tayong 150 at 160 ng mga kada piraso ng mga bangus. Shout out, Lodi.
Good morning. Chris, ang sakit ng balakang ko ngayon. Kaya pala hindi ka nakatayo ngayon, hindi ka nakakapit kayo sa poste. Bakit? Nasobrahan? Kaya pala nakaupo ka na sa banyera. Kaya, ako nga, ito nga, oh. Kaliwa, masakit. Kanan. Sige, pre, thank you. Salamat. At dito, tumpukan din po, 50 pesos at 100 pesos. At ang ating matambaka, balat ng baka, naging isda na tuloy yung balat ng baka. So yan po, balat ng baka po ay 150 per kilo. Magkano dito? Alright, yan po yung ating update sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So busy si Balat, ayun no, busy. Busy kasi cellphone. Alright, lipat na tayo dito sa mga gulay naman nating may update dito sa Malabon Fish Market, no? Matatawid tayo rito sa kanilang mga latagan at mag-update tayo sa mga presyo ng gulay. Magkano po presyo, Nay? Ay, 50. Mabago-bago po yung presyo, no? Minsan may 60, may 70. Ngayon, 50 pesos, napakamura. Sige po, Nay. Salamat po. Thank you. Shout out pong muli. Good morning. So, dito tayo at meron tayo mai-update sa latagan ni Gandara. Shout out sa'yo, Gion. Ang ganda ng gupit mo. Ayos na ayos sa gupit. Pampogi point. Ayun, happy birthday po sa binan ni Gion. 50 years old. Hanggat gusto mo. Salamat, Gion. Thank you. At update natin yung mga magagandang nahangon nila ngayon, no? Down chile, 20 pesos ang bili. Ang repolyo, magkano kilo? 50 pesos. Pechay Bagyo, 60 ang kilo. So ito 20 pesos na to, no? Yan, 20 pesos na po ang kanilang mga kangkong. At may mga 10 pesos pa rin po tayo mga bentahan dito na mga talbos, alugbati. Magkano ngayon yung karot? 120 ang kilo. 120 ang per kilo. At yung mga nakabalot po dito ay ganun pa rin po yung presyo. Same price, 20 pesos. Na inyo pong mabibili sa latagan po dito ni Gandara. Sa patatas natin, Gandara, 120 ang 120. Sa luya, ito, luya, 40 160 po ang per kilo, no? So, may shoutout ka ba? Yes, Costando. Happy birthday sa nanay kong maganda. Mabuhay siya. So, happy birthday po, nanay. Nanay ni Gandara. Ayun, thank you at salamat. Happy birthday pong muli. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Alright, so dito po natatapos ang ating vlog sa kanilang mga latagan sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo at sa mga OFW, no, na naghahanap po sa ibang bansa. Shout out po. At sa ating mga masugid na taga-subaybay, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.